Yes, good morning mga katropa. Dito na naman ako sa may caravan kong project. Ayan, tsaka yan pala yung building ng GTL ko company. Yung kumpanya ko na pasukan dito sa may Saudi. Marami pa akong gagawin dito. May tangki pa dun sa likod, tapos yung railings ng hagdan hanggang doon sa taas. Ako paggagawa. Ayan, mga katropa. Ito ang caravan kong ginagawa. Hindi pa tapos mga katropa, kasi doon may chinicheck pang project ko doon sa may Mitsubishi sa Second Industrial. Ngayon ito na naman, itong box na to lalagyan ko ng ano yan, lalagyan ko ng bracket para ilalagay sa may scooter pang deliver ng pizza. Ayan, plaster. Ayan, yan dyan ikakapit yan. Ayan, susubukan nating gawin mga katropa. Every Friday lang ang fishing ko. Kaya dito muna. Kaya minsan welding, minsan fishing. Yan ang kuhan ko. Kasi yung fishing kasi dito sa may Saudi, yan ang libangan namin mga OFW. Kaya kuhan, ayan, medyo libangan din sa paminit. Ayan mga katropa, yung labas ng highway yan. Ayan, highway. Yung kalsada na yan, Riyadh Road yan. Riyadh Road, kuhan pala yan, papuntang Al-Hasa. Sa Hudas Kib. Judas, ano ba tawag dyan? Judas? Sa Sakib. Ayan. Okay, tapusin ko muna ito mga katropa para makauwi ko ng maaga. Marami pang ikakabit, mga bintana, pinto, hindi pa tapos. Sige, ito muna ako. Surf light. Shout out pala kay Kabulabog, tsaka kay Utits. Shout out, tsaka doon kay Kabalaybay. Shout out pala sa inyo, mga master. Mga master mga yan sa ilog tsaka sa dagat.
mga tropa, ang paggamit ng grinder, gumamit kayo ng ganito. Huwag kayo matakot sa talsik ng baga. Hindi iwasan nyo. Iwasan nyo ng ganyan, di ba? Yan ang huwag nyo kakataw-kakutan. Yung baga. Pwede naman kayo umiiwas eh. Huwag na huwag kayong gagamit ng grinder na paganyan. Iniwasan mo nga yung baga. Hindi mo naman iniwasan na babasagin itong mukha mo kung kalay pag-oras ito tumalsik. Kasi papunta sa iyo yung ikot. Di ba? Pag ito tumalsik, diretso dito. Pero pag nakagano, ganito, ito ang tamang paggamit ng grinder. Papunta doon yung baga, papunta dito yung baga. Para yung wheel niya, papunta doon yung ikot, manggal na. Di ba? Safe ka pa. Yung iba kasi gumagamit ganito. Kasi nasasaktan sa baga. Pero hindi niya inisip na pag ito tumalsik, sobra pa sa bagay mararamdaman niya. Dalawang bagay lang yan. Either ma-hospital ka or alam mo na yan. Tropa. Kaya ingat-ingat sa paggamit ng grinder. Umiiwasan baga. Umiiwasan baga. Gumamit kayo ng tama. Pwede nyo naman gamitin ng tama. Umiiwas kayo sa baga. Kapag kayo sa baga, bumili kayo ng safety. Meron yan dito. May apron. Yan lang. At least. Safe kayo. Yan yung dito. Tropa. Uy, uy, uy. Nakapit sa akin dyan. Oh. Ito yung kasabit natin dyan sa tropa. Tapos ito yung ilalagay niya sa motor. Dito ilalagay yung pizza. Yan. Yan, tropa lang ano. Yung ilaw. Hindi ako electrician pero marunong din naman siguro ko nito kasi may kulay-kulay naman yun. Saka may tanda naman yung kulay green yun. Oh, diba? Hindi ka naman magkakamali yan. Yung tinatawag na sinampang po.
Ito na siya ngayon. Yan na siya ngayon. Pwede na yan. Pwede na ikabit katropa. So, mangyayari, pahingaan na naman katropa. Hop. Hop mo na yung welding machine para lumamig siya. So, marami pa kong gagawin dito. Siguro ang gagawin ko dito bits. Ito yun. Sige mga katropa, next video na lang ulit tayo kung ano man yung isi-share kong video. Okay? Bye! Next video mga katropa.